Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong ibang mga commands pa no, dito sa Bluebeam Review. Itong ginagamit na pang estimate no, na program. Ang una nating pag-uusapan mga boss, itong format painter no. So itong format painter para itong match property sa AutoCAD no. So i-click lang natin yung object na gusto nating maging model, tapos right click natin sa mouse. Ito 'yon no, format painter no. So click lang natin, tapos yung gusto nating igaya, select natin. Ito 'yon no, nagagaya oh. Ayun. So ayan yung format painter command dito sa Bluebeam Review na. Undo ko lang. Ya-undo ko siya. Halimbawa ito yung magiging model natin, yun ang igagaya natin na. Click lang natin ito, tapos right click, format painter. O pwede rin naman ito. Ito yung format painter. So, click, tapos select natin ito. So ayun, nagaya siya oh. Ayan na. Yung mga text height, color, nagaya siya na. Then pag okay na, escape lang natin na. Ayan yung format painter na. So ngayon ang susunod na gagawin natin, ito namang pag-copy na. So click lang natin ito, tapos right click, copy. Pero once na na-copy na natin, right click, paste lang natin. So ayan yung copy na. Kung gusto natin i-move, i-drag lang natin na. So select and drag. Okay, punta naman tayo dun sa susunod, right click, cut naman na. Yung cut parang dragging and moving ito. So right click, cut, and then right click, paste mo lang. So ito rin naman yan na. Yung pag-move, pwede rin naman ganon, cut and paste na. Right click, meron dito, delete. Ayan na. Ngayon may mga object dito na hindi basta-basta na de-delete dahil ito PDF ito na. So PDF kasi siya. Ngayon ang pag-delete niyan, pag-copy or pag-move, dito yan sa edit, tapos PDF kasi PDF siya no. Meron siya sariling pag-move, pag-copy, pag-erase no. Ito yung snapshot na. Tapos right click, paste. Ayan na. So nakopy siya. PDF kasi ito na. Ulitin ko lang, punta tayo dito sa edit menu, PDF content, snapshot. O yun, mag-rectangle tayo rito, no? Tapos right click, paste. So ito na yan, na. Kaya kung gusto naman nating i-cut, no? Punta tayo dito sa edit, tapos PDF content. Ito yung cut. O select natin. Ayun, so nawala siya no. Ngayon pagka gusto nating ilagay dito, right click, paste. Ayan yung pag-move no. So nawala siya rito, eto na siya ngayon no. Ayun yan. So ayun yung move no or cut no. Punta tayo sa edit, tapos PDF content, eto erase content to. Gusto nating i-erase, select lang natin lahat yan. Ayun, no, na-erase siya, no? O undo ko lang. Edit, undo. Okay, yun lang muna mga boss, no, yung mga naging topic natin. Kung nagustuhan nyo itong video natin, no, wag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.